Itin di ako anak ikaw tura. Si item. Kato. Kapituro niya na. Baligyan siya item. Pag-alcohol sa miha tanaw sa nato ng bata. Dalawa sa ambat. May convulsion mo gud ako. Ni Jude. Init. Pabagay pa dito bin. Pag sa kung Sali gamitin mo. Basta may Kanin tura akong anak asa ang presidente. Ay, kinita. Kasi bagay ni sa ko aglot. Talawag gulit ako anak init kayo. Asa ang presidente? Ang presidente asa. So pag mo baligyan mo din. Napangwan na dira. Ipromo Ipromo palit. Rain, gentle pause, will never need say goodnight. Falling a race, and in the dark, there is sunshine. Ano mga ipamakanan na may tao bubok ka? Ay, nalilig lagi ka. Okay na. Close na. Sa'yo pa man, oh. Ang size pa gani, close gani, di kayo mag-open, di ba bubok ka? Ay, bawal. Kasi paliton ta din mo. Ito kung maas kayo, alcohol, kung ano kayo alcohol. Purdoy lagi yun. Abot lang yung asa ang presidente. Somebody wants you Puntoy man ko, to kadato never be mo. mine. Close yun mo, nami kuhan duro, nami ka na ikapital. Asa kaya presidente mo? Kalagot. I-contact na lang. Gichat yun ako, reply wag ko gisin. Ay, wala yung reply. Asa makamuadto mo ron? Buttercup mo ron, Powerpuff Girls. Wala, hindi kan na gano'n, nagpasound sa balaw niya. Magawas ang takong pupat yung gumasa imo. Sirado naman daay mo. Oh, sirado na mo. Ano, dadalang pagka-alcohol? Oo, huwag makakagtuhol. Gamay lang, gulo na may alcohol. Ambot lang, ano na may alcohol, ambot ang presidente. Asa ko ang presidente. Awa sa good, awa na good. Uli na dito. Saan man siya, uy? Kanirado naman yung Diri balilig. ka. Kaya kung angle, diri ra jud. Balilig Oo mo niya. yan. Kasi chismis mo. Asa naman si Ising? Kapag Ising ba to siya? Oo, pero ito na ko kita sa iyaha. Pero na yung anak. Nana siya, nana yung anak. Oh, nakita mo Uy, yung ano. kaswerte mo. Richard ka ng story dyan ni Sisan, no? Kato nagpangita si mga Happy na tong Wandron. Munta, happy na siya. Oo, happy na. Wag di na siya stress yung beauty. Nana ba kay anak? Ako wala pa, uy. Okay ko ibanang, anak na hinuon. Buong pangita siya, kung suri-suri po. Buong kung mangitag laki. Pangitag laki, daglaki daw sa mga silingan na to. Daghan man, bro. Mag-choosy man. Si Chusi. Mura dyan ka gwapa, uy. Tsuraan. Gwapa man ko. Yung anak na beauty, di na ka mamili. Nagpakulor na kikubok to, kasi klase ng kulor sa umbok. Wag gyapon ni do lalaki. Dari sa kukulo mo ron, nabigag gusto. Ayaw guro ng green, kasi malas na. Malas ang green. Ula guro. Wala ay, kasi in love. Alaw no? ba, di ba? Para sa imuha, kay perminti man sa imuha. Main lang po di mga diwing din, no? Depende po sa ito. So, wala naman, namirado naman, dahil mo, mula ko na ko. Sirado na tayong tinahan din, tanang tinahan, sirado na. Kasi masugatan pa na ko sa isi, makita na ako, excited ako makita siya kan mo. Bito, no? Ingin ako, i-sense ako sa messenger. Sige ba, dahil. Kabalo ka sa Facebook? Ay, naan. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Ang isipin mong may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay... Ayun! Uy, paminaw mo, uy. Inaw po. Ay, nana siya! Sa manala ka direct. Kung anak mo, di Ay, kami. bata din na. Sorry, akong napa. Kailangan ako Dapat maghalin mo. mo kung anong item, balik ito nag-item, di ako anak, di kami tura. Si item! Kato, kapituro niya na. Baligyan siya item. Pag-alcohol sa miha tanaw sa nato ng bata. Dalawa sa ambat. May convulsion mo gud ako. Ni Jude. Init. Pabagay pa dito bin. Pag sa kung Sali gamitin mo. Basta may Kanin gamitin. tura akong anak, asa ang presidente. Ay, kinita. Kasi bagay ni sa ko aglot. Talawag gulit ako anak, init kayo. Asa ang presidente? Ang presidente asa. So pag mo baligyan mo din. Napangwan na dira. Ipromo palit. Pila lang naman na. Pila man ni? Sigmahal kayo ni ha? 25. Ay, barato ra. Kaya lotion. O, gis na lang na, gis na. Gis mo. Ang mga kinitanan, pila man tanan. Vitamins ko. Ano bagay ni sa inyo mga o? Vitamins ko. Vitamin E. Saan kana. Tibak, bagay si mo nga. O, sige na. Tibak ni. Color. Ngayon. Registra na. Asa ang presidente? Ito na asa. Pangit mo ano? Si pangit. Pangit. Pangit di ba? Di kayo tsuraan. Oo, magparehan sila. Ito na, makuha mo sa item. Nay, nakuha. Nagkuha namin. Ilista lang. Oo. Next week ang bayad ha. So, ano na tanong ko? Oo, kung anak mo.
Naguspad naman ang imong anak. Mas pa dagay kayo. Ginoo ko, no? Asa na yung presidente ninyo? Asa ang presidente karon? Kasi labot sa presidente ano yung mga anak magkalintura. Iyahan man eh, siya may amahanan ni. Kasi di Ay siya di amahan. Di ba sige na pag ginoo ha? Palitiyas Ako ako. di siya palibiyag. Ay, ay, ay! Ano din na mo hiyon. Kaluisip ako. Ako yung bata ko marag tambay. Okay mo. Pero gabagalitan sa kanila. Kani. Ako ano ni, ay kanin mo na bagay na sa mga puok. Ah, mas bagay ni si Mua kay pambata ba niyo? Si bata pang sexy man na. Bata pa. Kani, o diretso G's na lang na. Wala may kwarta? Ha? Wala may kwarta? Sa na si kwarta dagan. Wala yung next week pa kung kwarta. Ha? Asa na yung presidente? Ano wala may kwarta? Wala pa yung padala gani eh. Bagay ni si Mua. Yung naman ni sa kwatanan. Wala cute oo. Kana bagay si mga Si Mua na bagay ni si Mua. ako ano po? Kana. Huwag kami na nagsira din ng tindahan ko. May kwarta. Ano magsira may tindahan? Ano? Social climber mo sa una. Ang sa presidente mo. Ano sa man ang presidente? Ano sa presidente na naman tanan Ay di na ako makitaan. Sangil. Bagay ni si Mua to. Asa ka man yung umay? Kahit Ulit sa tabi. Kasulod gabi hindi panugdo ako ano. Di ba si gusto ko may tubig. ang luspad ng bata oh. Anak ko. Kasi mo taga di itsura. Dili CPR na to na CPR na to. Ato sulod dali ta, sulod ta dili ta sa kuan. Asa balay ba Ako. namo? Lisod na ko. Dili gumit sa kuan. Dali sulod dali sulod balay ba na. Parang hang sikab. Sikad na. Na? Luspad na kayong bata, guys. Ay, bisa sulod ha? Ano man? Nabig COVID mo. Ay ko tama di. Ako lang kuha. Abi bi ako kasi gunit anak bi. Pakuan ni sa anak. Ay bayarin na pag-aon niya. Ha? Oh, lagi ako'y bahala Ako mo mo to kung hospital ka mo sa anak. Asa pa day kagikan? Yak balay gani nagdadali kung kuan di ako anak kumbul. Pero wala makadalilag usyag Wala una. ginalingan. Ha? Usa man na? May Tubig man. Wala tubig. Okay mo ni painom sa bata. Wala tubig. Asa na yung presidente? Wala may tubig tanduay na lang. Wala tubig. Wala tubig ay. Wala tubig ay. Oh, ing ano yung dari? Ano man lang yung bata mo. Ay, ginawa. Sayang. Nak. oh. Nak. Mainit kaayo. Bi ani na lang bi. Bayarin na tanan bi kana. Bayarin daw na. Wala pa ganyan ko nagpadala ng bana no. Yung ba kang gikuha man ninyo na? Abi sa kuha niya. Abi kumukuha sa uban, naghatag mo Oh, sa magkita yung tindahan ako na rin Amin kuha. na lang bi. Gusto ba yung taon mo oy? Kasi mo rin pang order nang wala man yung puan. Kung hinahanglan kong puan karon. Kalo pa nimong panty. Ikaw kusunod ay pagkuha ko kung wala kang Ako ani alcohol, di man iyaha. Nang kuha sa speaker. Ay, speak ako mali. Wala man yung kuha tas mo order. Sabi nagdala, sabi nag Hilas sun kayo mo. May tabang na kung baligya, abinog palito niya tanan. Itabag baligya. Para makatabang ko ano mo anak. Katanawin mo anak ko. Ay, tus luka ko nang. Ay anak ko ay saway akong anak na. Ay, ko anak eh, luspad na na. Anak pangit para same si mo pangit. Wala liwat sa amahan. Ay anak ko anak pangit ha. Ay Ano, pakita. O tanawa oh. Pangit dili. Oh, sige. Magsila-sila ko. Oh. Na, tarong-tarungan inyo nga ba na. Wala mo naman isbiyahan Kasi sa tarong ninyo. tarong pa rin yung nawong. Ikaw pa mamaligay, ikaw pa masuko Pero dara. sala ba ako ni inanak ko naong? Sala na sa presidente. Asa ang presidente? Kanang nawong nimo, presidente pa yung pasanginlan. Nga na dyan mo nawong pag-anak. Di ba pag presidente mo naong pambarangay tanog na na? Oh, mungkin anak ka. Oh, tawa na hindi, bubuk kayo. Oh, asa ang presidente? Buwang ka, Tracy pa ni. Oh, di Trisi. Bubuk na nagdiin pero di tiguang na na. Ay katubo. Halos mo ka pangita presidente. Halos tanan ni mo kuhan pag presidente. Sige pangita presidente. Sige nalaman siya yung problema nimo. Ang paggali kasi na sinasabi pakita presidente, kung pakita ko na lang po nito para mangita ka tanan. Ano wala siya? Ano ko ba hindi ko sa presidente? Okay, nagkuhan sa Facebook na wala. Nasaan mo presidente? Kasi nawala. Ano ko sa man? Sila lang dito kita. Ako sa ako nakita dito na iyang. Katong bagyo din naman siya. Nilangoy siya. Ano siya? Nilangoy siya ako? Ay buwang butak eh. Kung mo kay wifi sa balay no? Wala. Dito ako, okay lang ko ha. Okay lang ko sa presidente. Asa man ka? Dito, pangitaon ako sa presidente. Kitaan mo? Sige, sige. I-chat ko na siya ha. Sige, mahal mo lang mo. Kuan na lang naman niya. Sa next week na lang good uy. Oo, sige. Para at least, pwede ko na niya ibayarin. Next week na lang. Oo, nabagay na sa inyo. Yung ganahan ko ni Bagay na siyang boyfriend na si Ano ang Alin. mga kuan ang tagya sa DepEd? So, bagay na siyang oh, pantalon. Ay, mas bagay ni Soy, Billy. Pantalon na sa imo, mubo magagbati. Uli Ano na. na to? Uli lang yun. Ah, kasi ako kay Ikaw, uli na po, di ba Pagitaw naman sa ako presidente. Ikaw, mangita ka sa presidente?
Ikaw magunan ako eh, bahala ko dara eh. Yung na vice dahil din pangitaw ng vice. Wala na Ha? presidente. Bahala na sa iyang life.